Hi guys! Welcome back to our channel, and today maiba naman tayo. Other than cactus, ang ating hobby is crocheting or Gantsilyo in Tagalog. And these are some of mga nagawa ko ng mga flowers. Maraming nagtatanong kung paano gumawa ng mga flowers sa paggagantsilyo. And marami kang magagawang iba-ibang klase. Pero, magpo-focus muna tayo sa isa. Which is, ito, yung gantong style. Para siyang carnation. And, paano nga ba natin yan gagawin? Kailangan nating materials is simple lang. Siyempre, isang acrylic yarn. At saka, itong number 5 and 6 na hook. So, let's start. I got no rules, I count 'em. I got no rules, I count 'em. Ang gagamitin natin sa hook natin is yung number 5. At ang gagamitin nating yarn is yung color red. So, paano ba? Start tayo ng chain. 70 yung gagawin natin. Gawa tayo ng 70 chains. Ayan, naka 70 na tayo. 70 chains. Next is, gagawa tayo ng single stitch sa ika-apat na chain from the edge. So, 1, 2, 3, 4. Single chain. After ng single stitch, single chain naman. So, ganyan magiging itsura niya. Then, single stitch, leaving one space. So, sa next tayo, tutusok. Single stitch. After, single chain ulit. Magkakaroon ng gap. Then, skip another one chain. Tapos, single stitch ulit. Then, single chain. Paulit-ulit lang hanggang sa mabuo natin yan hanggang dito sa dulo. Yan. So, done na natin ang first layer. Next, babalik na rin natin to. Yung first layer, babalik na rin. And then, gagawa tayo ng 6 chains.
After ng 6 chains, gagawa naman tayo dito sa space na to. Sa first space, gagawa tayo ng single stitch. Yung kanina nga pala, double stitch pala yung hindi single stitch. Yung single stitch, ito yun. After nun, gawa ulit tayo ng 6 chains. Tapos, sa next na butas, next space, gagawa tayo ng single stitch. After nun, gawa ulit tayo ng 6 na chains. Then, single stitch sa next space. Maging ganyan yung itsura niya. Tuloy-tuloy lang hanggang sa dulo. At ito na yung huling butas na gagawa natin ng single stitch. After ng isang single stitch, on the same butas, gagawa kayo ng isang split stitch. And then, isang chain. Tapos, palusutin nyo na yung excess para to sa pantahin nyo. Kupitin na. So, ganito na siya. Para siya magmukhang flower na, yung base niya, base to base, pwedeng pa ganito, i-roll muna sa daliri. Ayan. Hindi dapat magpatong-patong. Dapat ganyan lang. Pantay-pantay lang yung base. Pwede siyang tahiin using needle. Tatahiin nyo siya dyan. Yun. Pwede nyo siyang idikit yung base gamit ito. Yung multi-purpose adhesive na clear. Makakabili kayo niyan. So, pag nagawa na sila, yan, pwede sila ulit gamitan itong pandikit. Itong suggestion lang kung saan siya nagagamit. Pwede siyang ilagay sa damit, sa bags, na crochet din, sa headbands. Pero ito, para naman to sa wreath, flower wreath. Didikit siya dito. Tapos ito, nag-gantsilyo ko ng dahon. Magkakaroon din ako ng tutorial video about kung paano gumawa nitong dahon na to. So, pwede siya dito ilagay. Gawa pa kayo ng maraming dahon para pwede dito isingit. Gawa pa kayo ng maraming flowers para mapuno to. So, yun lang. Sana marami kayong natutunan and watch kayo ulit ng next video para naman sa mga ibang flowers kung paano gawin. Thank you for watching! Don't forget mag-subscribe, share, and like.